Ikaw na. Ako na, mag-blindfold ko. Oh. Na, Oh. Kita ang dua. talaga? Oh. Okay. Di malalim ikaw! Di malalim! Oh, ikaw na po! Di malalim! Klaro nga. Number, okay ka. Ano ba? No. Ikaw to, ikaw. Dali, aray! Klaro kaya ko na eh! Kasi pag hindi... Dali yan, kaya matagnan na eh. Matagnan na mo yan. Ay, pag minaro. Hindi, lagi! Sus. Gaminaro, magkanya. Na, ayun ko, tarungaw. Simula kita, o minsa. Ay, pag minaro. Sige. Tara. Isu dah eh. Tara! Ah. Agay. Ay na, klaro na ikaw. Abi na mo di ko katag na ah. Ano ba? Klaro kayo! Ah, blood bulpi baru agak. Makatagan mo Klaro tayo. kayo! Kanina, gumuna siya. Makatagan mangkadayon baru mereka. Huwag kayo, bot! Klaro ah. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ang binandalan ito lang. Di magminaro. May kabalo kasar bunal. Sige. Bukat lagi usay ka muna lagi. Ikaw nagbuna, klaro kayo. Bukat lagi usay ka muna. Ay, ano? May Kaya, uy! Klaro kayo, tayo na! Okay. Ako naman yung gabay po. Okay. sudah kayo nulay. What? What the fuck? Ano ba? Sige. Killing spree! Terus dah be, aku balik sudah. Matay.